Yung tinibag ng barracks. Iiwan daw yan yung pader para pag tinambakan daw hindi kakalat yung lupa. Natambakan na rin yung hallway, nilalagay yung mga bato. Nilalagay na nila yan. Ayan o. Ito yung tirang lupa na lang. Natambakan na rin banda doon. Unti pa, pero hindi pa kumpleto yung tambak doon. Yan yung barracks nila. Wala, inaantay ko pero yung materialis. Wala pa rin. Ito yung lupa. Nandito si Kuya. Ayun, medyo puno na dun sa hallway. Yung sa harap. Puno na dun. Dito naman yung tinatambakan. Ito, pinipinpin na rin nila unti-unti. Nabasa-basa. Yung pampinpin nila. Nagawa na sila ng parang scaffolding nila dito sa sa pagbakod. Ayan, nandun na yung abang din. Ayan.